pangalan ng Ama, tang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko. Sa so, mga kapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, nalupa ako kasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Maria sa lahat ng mga anghe mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dahil sa pinanindigan para sa pananampalataya sa iyo ng Obispong si San Estanislao, siya'y pinaslang sa dapat sa tabak ng umuusig sa kaaway. Ipagkalaob mong kami matapang na makapanindigan hanggang mamatay para sa pananampalataya. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng Apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga apostol ay sinisa, siniyasat ng punong, pinakapunong saserdote. Mahikpit naming ipinagbabawal sa inyo ang pangangaral sang pangalan ni Jesus na iyan. Wika niya. Ngunit, tignan ninyo ang inyong ginawa. Laganap na sa Jerusalem ang inyong aral at ibig pa ninyo kaming panagutin sa pagkamatay ng taong iyan. Ngunit, sumagot si Pedro at ang iba pang mga apostol. Ang Diyos ang dapat naming sundin, hindi ang tao. Ang Diyos ng ating mga ninuno ang muling bumuhay kay Jesus na pinapatay ninyo ng inyong ipabitay sa krus inakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng pagkakataon ang mga Israelita na magsisi tumalikod sa kanilang mga kasalanan at sa gayoy sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito, kami at ang Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumatalima sa kanya. Nagningit-ngit sa galit ang mga bumubuo ng senedri nang marinig ito. At ibig nilang ipapatay ang mga apostol. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Panginooy aking pupurihin sa pasasalamat di ako titigil. Ang galing ng panunoon hanaping masikap. Yaong nagtitiwala sa kanyat nagliktas ay matuturing na taong mapalad. Dukan sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig, gaing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Dukan sa Diyos tumatawag, ay Kanyang inililigtas. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asay, hindi binibigo. Ang taong matupid, masuliranin man, sa tulong ng poon, agad naiibsan. Dukan sa Diyos tumatawag, ay kanyang nililigtas, tumayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon na ayon kay San Juan. Papuri sayo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, Ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa. At nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatototohanan niya ang kanyang nakita at narinig. Ngunit walang maniwala sa kanyang patotoo. Ang naniniwala sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na tapat ang Diyos sapagkat sinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos. At walang sukat ang kanyang pagkakaloob ng Espiritu Santo minamahal ng ama ang anak at ibinigay sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay. Ang nananalig sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak, hindi magkakaroon ng buhay. Mananatili sa kanya ang poot ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa inyo mga minamahal kong mga kapatid na naririto at kasama natin online. Good morning po. Pakibati naman po yung mga taong malapit sa inyong upuan. Magandang umaga. Tanong ko lang po, lahat naman po sa atin ay kristyano. Yes po, amen. Ang tanong ko bilang mga Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, ilan po sa atin ang nananatili lamang na Kristiyano sa pangalan lamang? Alam po natin sa bilang ng mga anak ng Diyos, sa bilang ng mga binyagan, napakarami po natin. Pero ilan po sa atin ang nananatiling Kristiyano sa pangalan lamang? Alam po natin mahalaga na tayo ay mabinyagan. Mahalagang maging kasapi tayo ng pamilya ng Diyos. Dahil dito magsisimula yung ating paglalakbay kasama ang Diyos, paglalakbay patungo sa kaligtasan. Pero babalik po ako sa tanong na iyon, ilan sa atin ang nananatiling kristyano sa pangalan lamang? Dahil magandang simula, ang sakramento ng binyag. Pero kung walang pagpapalalim, walang tunay na pagsama sa Diyos, hindi din natin makakamit ang buhay na walang hanggan. Kaya anong nararapat kapag tayo ay nagsimula ng maging mga anak ng Diyos? Anong nararapat sa ating mga buhay kapag tayo ay naging kasapi na ng pamilya ng Diyos? Nawa, yung ating pakikisapi ang sunod nito, ang sunod na step nito ay pagpapalalim ng pananampalataya. Pagpapatibay sa pagkilala sa Diyos. Nawa yung ating pananatili sa simbahan, yung ating paulit-ulit na pakikiharap sa Diyos, ang maging bunga sa ating buhay ay pagpapalalim ng pagkilala sa Diyos. Pagpapalalim ng ating pananampalataya malalim na pag-intindi sa mga turo ng ating Panginoon. At ano pong magandang epekto kapag tayo ay patuloy na nakikiharap sa Diyos upang makilala siya. Yung isa pong pinapaalala sa amin ni Cardinal Rosales ay ito po, napakahalaga po. Kapag daw nakilala natin ang Panginoon, imposibleng hindi natin siya mahalin. Ang pagkilala sa ating Panginoon, ang bunga naman ito ay pagmamahal sa ating Panginoon. At ang pagmamahal sa Panginoon, ang bunga nito, pagsasabuhay ng kanyang buhay dito sa mundong ito. Kaya, anong magandang mangyari sa atin bilang mga anak ng Diyos? Pagkatapos nating maging kasapi, Pagkatapos nating makilala pa yung ating Panginoon, ang pinakamagandang mangyari sa ating mga buhay ay pagsasabuhay ng ating pagkilala sa Diyos na nakikita na sa ating mga gawa, sa ating mga salita, yung ating pananampalataya at yung ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Ito 'yung magdudulot sa atin ng tunay na kaligtasan at hindi lang kaligtasan para sa ating mga buhay, kaligtasan din para sa ibang mga taong makakaranas ng pagmamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng ating mga presensya. At kung mapapansin po natin, ito na po 'yung nangyari sa mga alagad sa ating unang pagbasa hindi na sila mapigilan na magpahayag ng mabuting balita. Hindi na sila mapigilan na magpahayag ng pananampalataya. Kahit na yung mga pinuno ng bayan ng panahong iyon, pinipigilan at inuusig sila. Anong sabi nila? Hindi namin pwedeng hindi sundin ang utos ng Diyos. Mas mahalaga sa kanila yung utos ng Diyos kaysa utos ng tao. Dahil yung pagsunod, pagtalima, pananalik sa Diyos, ito yung tunay na makapagdadala sa kanila sa buhay na walang hanggan. Nagkaroon ng pagbabago at ng lakas sa kanilang buhay na patuloy na ipahayag yung mabuting balita. Bakit? Dahil tunay nilang nakilala yung ating Panginoon. Tunay nilang nakilala at nasamahan yung ating Panginoong muling na buhay at nagsimula ang lahat nung sila ay tinawag ng Diyos na maging kasama niya, na maging kasapi ng kanyang mga alagad, ng kanyang mga kaibigan. Kaya mga minamahal kong mga kapatid, ang magandang imbitasyon sa atin sa araw na ito, tingnan natin yung ating mga buhay. Tingnan natin yung estado natin bilang mga anak ng Diyos, bilang mga kristiyano nananatili lang ba akong anak ng Diyos sa pangalan? O patuloy kong pinapalalim yung aking pagkilala sa Diyos at nakikita na ito sa pagbabago ng aking buhay at sa pagpapakita ng Kanyang presensya sa pamamagitan ng aking salita at mga gawa. Mahalaga pong makita sa ating buhay yung estado ng ating pananampalataya upang patuloy tayong maging tapat bilang mga anak ng Diyos, naglilingkod at naglalakbay patungo sa buhay na walang hanggan habang namumuhay ng tapat sa ating pananampalataya. Amen. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, tayong mga tumatanggap ng buhay ni Yesus ay tinatawagang mamuhay ng lubos ayon sa kanyang mga aral. Sa bawat panalangin ng ating sasabihin, Panginoon, ibuhos mo ang iyong espiritu. Panginoon, ibuhos mo ang iyong espiritu. Ang simbahan sa pamamagitan ng mga pinuno nito naway buong tapang na humarap sa hamon ng patuloy na pagbabago, manalangin tayo. Panginoon, ibuos mo ang iyong espiritu. Ang pamahalaan, naway manindigan sa kanyang pagsisikap na makapagbigay ng matas na uri ng paglilingkod sa mga mamamayan, manalangin tayo. Panginoon, ibuos mo ang iyong espiritu. Sa mga nangangailangan, naway hindi natin isara ang ating mga puso at pagsikapan nating makibahagi sa misyon ni Kristo ng pagpapagaling at pagkakasundo, manalangin tayo. Panginoon, ibus mo ang iyong espiritu. Ang mga taong nagdurusa na walang lunas, naway palakasin ang kanilang pananampalataya, manalangin tayo. Panginoon, ibus mo ang iyong espiritu ang mga yumao na way mapatawad ang kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng pagbabagaling na biyaya ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, ibuos mo ang iyong espiritu. Ama na muhay bilang isang tao ang iyong anak upang ibahagi sa amin ang iyong buhay. Ipagkaloob mo na maging matatag kami sa aming pananampalataya sa Kanya upang makapamuhay kami ng may pananagutan bilang iyong mga anak, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. Tanggapin mo, O Panginoon,

sa pagkat ako'y iniligtas. Mga kaaway di kakuha matuwa mula sa libingan. Nanggapin mo, O oh, Panginoon, ang Nakakalay ng bayang nagdiriwang Puhunan mo bigay ang alak at tinapay Handog ng pagkabuhay Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay sa kapurin at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumikha, ngayong ginugunita ang martir na si San Estanislao, tanggapin mo ang panagdiriwang na paghain ng tipan at dangal, sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan at sa pagtanaw ng utang na loob namin kailanman sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Estanislaw ay parangalan. Siya'y kapanalig naming may paninindigan, na ikaw ay ipahayag kahit siya'y mamatay. Sapagkat minarapat mong kanyang matularan, ang iyong anak na naghain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal lang ta ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng yung Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan na tugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan. Hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at maling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, at ni Jose na aming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapatin kaming lahat, na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Tumas sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulo sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos, nag ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos, na nag na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos, na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalubo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga ina niyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay eh, gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa si bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Says Christ is risen today. I... So praise and let us sing, Alleluia, unto Christ our heavenly King. Hallelujah. Salvation. Uh -huh. Pagkatapos na misa, wiwiskam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagkisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagdiwang sa pagunitang ginampanan at sa tinanggap na pakikinabang ay humihiling na iyong pagkalooban ng pakikiisa sa mga martir na banal sa pagsasalat sa pagkabuhay at akumpay ng iyong anak na ipinahayag sa piging na ito bilang namatay at na buhay na Mesiyas at tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, ang patuloy pong paanyaya para sa ating lahat, huwag tayong maiwan na kasapi lamang bilang mga anak ng Diyos. Nawayong ating pakikisapi, pakikiisa, magtulak sa atin para palalimin ang ating pagkilala sa Diyos at ang ating pananampalataya at ang ating malalim na pananampalataya magtulak sa atin para tunay na isabuhay ang ating pananampalataya. Mabuhay ng katulad ng sa ating poong Jesus na sareno. Sumain ang Panginoon at sumayo rin. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng poong Jesus na Salamat, Salamat. sa Diyos. Nuestro sa Jesus, Nasareno si nasamba naamin pini pinto ko kanamin ka aral mo ang bibuay at kalikasan nuestro Padre, Jesus.